Natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. EDSA. Oras natin mga kabisyo, pakicheck na lang ng inyong wall clock. It is now 28 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Nako, sa mga pauwi na ng bahay, ingat-ingat po kayo ha. Siyempre mga kabisyo, kasama pa rin po ninyo, tanghin nyo ang yours truly, Diego Bandido. Hanggang alas 9 po tayo dito sa programang EDSA. Kaya eto na, hindi na natin patatagalin to. Eto na, tanga. Pag-usapan na natin to. Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB Chairperson Lala Soto sinabi na she was offended by the controversial film Dear Satan, which was given an X rating by the Movie and Television Review Board. Ang sabi niya, I have seen the film. I joined the board. I am offended as a Christian. It is not demonic, but it has a different depiction of Satan becoming good. Oh no! But Satan will never be good. Oh no! I agree, Your Honor. Okay mga kabisyo, tanga. Logica na natin to, tanga. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Si Jose Marichan, logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito ang hindi basic. At my opinion, hindi rin dapat ito bigyan ng chance na maipalabas sa public kasi this will corrupt the mindset ng mga tao, lalong-lalo na yung mga kabataan. Iisipin natin, si Satan ay pwedeng bumait, which is impossible. Oh no! Totoo, mga kabisyo. Imposible, gaya ng sabi ni Lala Soto. Paano ba dinidescribe ng Bible si Satan? Eto po, basahin po natin. O, wag iinit ang katawan, ha? Babasa lang ako ng Biblia. Etong sinasabi ng Bible sa Juan 8, ayan, talatang 44. Ang diablo, ibig sabihin si Satan, ang diablo ang iyong ama. At kung ano ang gusto niya, yun ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula sa simula at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmulan ng lahat ng kasinungalingan. Yan po ang salita ng Panginoon mula sa Biblia. So ngayon, alam mo na, ang tatay mo ay ano, tang? Yawa! Which totoo mga kabisyo. So ibig sabihin, your father is the devil. Anak po tayo ng demonyo. Inampon lang po tayo. We were adopted by God through Jesus Christ. Now, logican po natin. Ang pelikula pong Dear Satan, kung saan ipinapakita si Satan bilang mabait, ay maaring magmula po sa iba't ibang motibasyon. Maaring layunin po ng direktor na mag-alok ng bagong perspektibo o malikhaing twist sa isang tradisyonal na masamang karakter upang makuha ang interes ng manonood. Bukod dito, maaring nais nilang maghatid ng mensahe ng pagbabago kung saan kahit na ang kinikilalang masama ay maaring magpakita ng kabutihan. Totoo naman po yun, kahit sinong masamang tao pwedeng magbago pag tinanggap si Jesus Christ sa buhay nila. Pero si Satanas, never magbabago yan. Bakit, tang?
yung kapitbahay mo nga na ugaling demonyo ayaw magbago. Si Satanas pa? Wow! Maloy ka! Alright mga kabisyo! Oy, batiin lang muna natin. Nakikinig pala sa atin. Maraming salamat sa pagtutok. Tune in all the way sa QC. Kasama si Kuya Reggie, si paring Yufil Mark. Yufil, magandang gabi. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!